Yo, what's up mga katropa? Kamusta kayo? Welcome back na naman sa akin channel Ang channel na kung saan ay pwede kayong matutong mag-wiring Sa tutorial na ito mga katropa Ituturo ko sa inyo kung paano gamitin itong AB wireless remote Yan, papaliwanag ko na rin sa inyo kung paano yung function nito So ito ginagamit ito mga katropa sa kill switch ng motor Kahit 150 meters, kaya nyo mong patayin yung motor na gamit ito, kill switch at pwede mo rin gamitin ito sa ganito, sa automatic lock ng compartment. Pwede mo rin siyang gamitin yan mga katropa. So maraming purpose na mga katropa. Pwede mo siyang gamitin sa ilaw-ilaw, sa auxiliary light mo. Pwede gamitin. So kailangan maintindihan mo muna kung paano gamitin itong remote na to. So yan ang ko sa inyo kung paano gamitin itong remote sa kill switch. Mga katropa, huwag niyong kalimutang supportan nakin aking channel. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe upang makatanggap kayo ng tip tungkol sa pagwawiring. Okay naman mga tropa, kung malapit lang kayo sa Lingayen, Pangasinan, Artacho Street, pwede niyo akong sadyain dyan sa repair shop upang magpawiring kayo ng personal sa akin sa inyong mga motor. Okay mga katropa, mga loads, uh, dahil sa walang magawa, ilang linggo na, naka tayo, tuturo ko sa inyo na lang kung paano gamitin itong EB wireless remote. So pwede natin siyang gamitin sa kill switch ng motor o kaya kung mahal yung two-way alarm, ito murang-mura lang sa Lazada, nasa 100 plus lang to. Okay, nakikita nyo uh, Lazada, Shopee pala. Ayun. Tapos pwede rin natin gamitin ito sa uh, automatic lock ng compartment. So maraming purpose to mga katropa. Uh, ang, ang kailangan lang natin uh, paano maintindihan natin kung paano gamitin itong ebay wireless remote kung anong function niya. Okay? So, ituturo ko muna sa inyo mga katropa uh, kung paano gamitin itong ebay wireless remote. Uh, kung ano yung nasa loob niya. Kung ano yung function niya. Kung paano siya i-operate. Ituturo ko sa inyo isa-isa yan. So, sa loob niya, ito yung itsura niya mga katropa. Malit lang siya. Ayan. DIY to na remote mga katropa. Ayan. So sa likod meron tayong B minus Ang ibig sabihin niyan ay uh, negative At B plus ang ibig sabihin niyan ay positive ng remote Negative at positive na remote Next meron tayong NO Normally open Meron tayong COM Ibig sabihin niyang common Siya yung main supply At meron tayong NC Ayan yung normally close Yan So ipapaliwanag ko lang mga katropa ko anong function nito yung common ito yung main supply natin na nakaabang so kung halimbawa pinindot mo yung remote yung common tsaka yung normally open ang magkasama pag pinindot mo yung remote pero pag hindi mo pinindot yung remote yung common tsaka normally close ang magkasama standby siya silang dalawa magkasama pero pag pinindot mo yung remote Uh, yung common tsaka normally open. So, ganun lang siya. Palipat-lipat lang yung common sa normally open tsaka normally close. Okay? So, ituturo ko muna sa inyo mga tropa kung paano i-operate ito. Para kung sakaling gamitin nyo sa ibang bagay, alam nyo na kung paano i-operate itong uh, DIY remote na ito. Okay? So, una, lagyan muna natin ng wire itong B+, itong positive. Lagyan muna natin siya ng wire. Yan. So ipapakita ko ulit mga katropa sa Shopee. Murang-mura lang to kumpara doon sa 2 alarm na 900 plus ang 2 alarm. Ito 100 plus lang. So perfecto na gamitin yung pang kill switch sa inyong motor. Okay? Next natin yung B- minus naman. Ayun yung negative ng ating alarm. Yan, lagyan natin siya ng wire. Yan. Okay, so ayan na yung ating negative positive ng alarm. Next natin yung common. Ayan yung com, common. Lagyan natin siya ng where din So bago niyo ikakabit tong itong alarm mga katropa, ay alarm yung remote, bago niyo ikabit tong remote, dapat i-set up niyo muna siya. Kung kakabit niyo sa kill switch, bago niyo ikabit, i up niyo muna. So bago nyo Uh, ilagay sa mga ilaw-ilaw nyo, i-set up nyo muna rin kung para saan ang purpose, kung anong purpose nyo sa remote okay next natin lagyan itong normally open mga katropa ng uh, wire so yung wire natin pare-parehas yung coding kasi wala natin yung mga wire na makuha gawa ng sarado ng mga shot pero okay lang yan, ang importante yung mga pwesto na mga wire ang intindihin natin okay yan, ito yung ating normally open. So next na lalagyan natin ng wire mga katropa, yung normally close. Lalagyan din natin siya ng, lalagyan din ng wire. Yan. Kasi kung meron kayong nabiling isang bagay, tapos hindi nyo alam gamitin o hindi nyo alam yung function, hindi nyo siya ma-apply sa iba't ibang accessories. So kailangan alam nyo yung function ng nabili nating ano, uh, remote. Katulad nito, yung DIY na remote. Marahil yung iba sa inyo alam na to Pero karamihan hindi alam So pagbigyan na lang natin yung mga Ibang hindi pa alam to mga katropa Okay So ito na yung ating mga wire Yan Tapos yung uh, B plus Tapos yung common Pagsamahin muna natin silang dalawa Tapos ilalagay natin to sa positive Ito Bago natin i-install Isiset up muna natin itong remote. So, ituturo ko sa inyo kung paano i-set up yung remote at paano gamitin tapos paano siya ipapalit-palitan ng function. So, yung common tsaka yung B+, pagsamahin natin tapos ilagay natin sa positive ng battery. Yan. I-set up muna natin siya bago natin gamitin yung kill switch. Next natin yung negative, yung B-. Yan, ilalagay natin sa negative ng battery, yung B-. minus. Yan, yung negative. Diyan din siya ilalagay yung negative. So, sa pagsiset up ng remote na ito mga katropa, kailangan nyo ng uh, test light. Kasi kung wala kayong test light, baka iba yung function. Pag kinabit nyo na, magtataka kayo, bakit iba yung function ng remote? So, kailangan bago natin ikabit, isiset up muna natin. Kailangan mo ng test light dito mga katropa. So, ito yung test light natin. Ito, uh, balik tayo rin muna. Ito, Ayan. Kailangan mo ng test light. So, yung test light natin mga katropa, yung, yung clip ng test light natin, ilagay natin sa negative. Ayan. Diyan. Diyan natin ilagay yung clip ng test light. Okay. So, ito na. Ito na yung ating. So, ang natira na lang sa atin ay yung normally close tsaka normally open. So ipapaliwanag ko sa inyo kung ipapakita ko sa inyo kung paano siya gumagana, kung paano yung function niya. Yan ako muna to. Medyo na milipit. Okay. I-test light muna natin itong normally open. Yan. Pag pinindot mo yung A, yung common, tsaka normally open, magkukunik sila. Yan. Nakita okay, mo? Yan yung function niya. So, common, pag pinindot yung, pag pinindot yung remote, magkukunik sa normally open. Yan. Common, to normally open. Yan. So, ayan, pag common, pag pinindot mo yung remote, pupunta sa normally open. Yan. Okay, nakita nyo? Pag pinatay mo siya, lilipat naman siya sa normally close. ayan. Ayan, nakita nyo? So, pag pinatay mo yung switch, yung normally, yung common, lilipat dun sa normally close dito. Palipat-lipat lang siya dyan. Kada, kada trigger ng switch, nasa normally close. Ayan, nasa normally close siya. Ayan. Pag hindi mo inaano yung remote. Pero pag pinindot mo yung remote, pinindotin natin yung remote. Ayan, mawawala sa normally close. Lilipat naman siya dun sa normally open. Ayan. So, ipapakita ko. Ayan, lilipat siya dito. So, from normally close, yung common, lilipat sa normally open. Yan, ipapakita ko lang. Yan. Okay? So, ganyan yung uh, function niya. Ganyan yung galaw niya. Kada pindot mo, ganoon siya gumagalaw. Normally close, normally open. Oh, so, next natin mga katropa, paano natin papalitan yung function ng remote, yung pindutan niya. So, ipapaliwanag ko sa inyo kung paano siya iibahin yung sa pindutan ng remote. So, iset up na natin to Yan. Para makita niyo yung galaw nung ano. Iibahin natin yung pindot ng remote. So, paano natin iibahin? Ayan yung ipapakita ko sa inyo mga katropa. Okay. Hmm. So, okay. Ito yung pindot natin ng una. Ayan. Pag pinindot mo yung A. Ayan. Para sa kill switch yan. Yung ganyan. Parang pag kill switch ang gagamitin mo. Ayan. Okay. Pwede mo siyang patay-patay yung makina na pakunti-kunti yung padudugso o pwede mo rin siyang patayin ng totaling shutdown yan pag ganyan totally shutdown yan pero pwede mo rin siyang ano uh, laro-laruin ng letter B yung pipitik-pitik mo siya ng letter B ganyan ayan pwede mo siyang papatay-patayin ng ganyan yan so ay eh, itong itong gatong sistema para to sa kill switch naman para sa kill switch yan, pwede mo na siyang i totally shutdown yan. Okay, so babaguhin natin yung function niya. Kagamitin natin dito sa automatic uh, compartment. So ang gagawin natin, i-hold natin to Hold nyo lang hanggang lumabas yung ilaw na maliit yan. Uh, hintayin nyo lang. Pag nag-blink siya, bitawan nyo. Tapos pindutin nyo lang ng isa. Yan. Pagpindot nyo yung isa, makikita nyo, mag-steady yung kanyang uh, ilaw. Tapos, pindutin nyo yung A. Yan. So, mag-iiba na yung function nyan. So, dati steady, ngayon kada pindot mo. Yan. Para yan sa uh, compartment, yung sinasabi ko yung automatic lock. Okay? Yan. Yung A. Yung B, wala na siyang function. Kaya kung gusto nyo yung ilipat sa B, ang gagawin nyo lang, i-hold nyo lang uli. Tapos, pag nag-blink na yung ilaw niya, bitawan nyo. Pagtapos ng blink, isang pindot lang. Tapos yung B naman ang pindutin nyo. Yan. Tapos B na yung nagpapangsyon dyan. Yan. Yung A. Ayan. Wala na yung A. Okay. So, ayan, ginagamit natin itong function na to dito sa automatic compartment lock. Kasi sa automatic compartment lock, hindi pa pwedeng steady yung supply. Dapat pitik-pitik lang yung supply para hindi may masira yung uh, yung motorized niya na binibili din sa Lazada yon mura lang din yung sa pagkakabili sa Lazada okay so ganyan yung function niya pero kung kill switch ibabalik natin sa dati pilitin niyo lang dalawang beses 1 2 yan pag nag steady A pilitin yung A balik na naman tayo sa dati sa kill switch ayan nakita niyo yan ayan yung kill switch tapos ito papitik-pitik lang yung patay ng makina yung isa naman, yung A naman, ay yung full na shutdown ng ah uh, makina. Ito, pitik-pitik lang to. Ito, yung full shutdown ng makina. Okay, so ganyan lang babaguhin yung function ng remote na ito mga katropa. Ganyan lang siya gamitin. Okay, so i-install na natin ito mga katropa. Ituturo ko na rin sa inyo kung paano gumawa ng kill switch sa motor. So ito yung motor. Uh, tanggalin natin yung side flaring. Yung upuan, tanggalin natin. Tapos yung dun sa bandang battery, tanggalin din natin. Dun tayo sa pulser maglalagay mga katropa. Yung iba sa ignition, switch, uh, ako kadalasan sa pulser ako nang lalagay para safe yung motor. So ito yung ating alarm na ginawa kanina. Ayan, naka ano siya, naka kill switch mode siya ngayon. Hindi siya dun sa pang compartment mode. Ang ginawa natin ay yung kill switch. So promise tator, hanapin yung wire dyan dahil hahanapin natin yung uh, pulser pulser niya so meron tayong dalawang setup dito mga katropa sa kill switch dalawang setup so ituturo ko sa inyo yung setup 1 tsaka setup 2 so, yan so mamimili na lang kayo kung anong gagamitin nyo dito sa dalawang setup na to so ito yung ating pulser hanapin yung pulser ng motor nyo Ayan yan ito yung kulay ng pulser niya yung red ay negative at yung puti ay positive pagkuntang si DNA yan yan so dito sa pulsar mga katropa ah uh... Yan. Tapos ilalagay muna natin to dito. Okay? So unahin muna natin mga katropa itong B plus at saka B minus ay ito yung negative positive ng uh, ating remote. So dapat itong B plus at B minus, standby siya mga tropa. Ilagay natin siya sa battery o kahit sa ang gusto nyo ilagay na supply. Basta wag lang maradudukot agad nung magnanakaw. Yan. So ito na yung ating B plus at B minus ng remote. Dapat hindi siya dumaan sa susian. Dapat naka-standby palagi sa battery para anytime makontrol mo siya yung remote maski hindi nakasusi tapos gagawin na natin tong ano uh, sa pulser okay so no, ang naiwan na lang sa atin kasi nailagay na natin yung B, B plus tsaka B minus nailagay na natin ang naiwan na lang sa atin ay yung common normally open at tsaka normally close yan so may dalawa tayong setup dito kung paano gamitin yung normally close at normally open Okay, so ayan yung ituturo ko sa inyo kung paano gamitin tong uh, uh, normally close tsaka normally open. Dalawang setup to. Mamimili na lang kayo kung anong gusto nyo rin setup sa pagkakabit ng remote dito. Okay, tanggalin muna natin tong cover na to para makita nyo mabuti. Yan. So, mayroon tayong negative sa YT YTX125. May yung red negative ng pulser. At ito, positive ng pulser papuntang CDI. So, ipa-flash ko na rin yan sa screen. May kita nyo sa screen yung iba't ibang brand ng motor at kung anong kulay ng pulser ng bawat motor. Yan, para kung in case na ano, may apply nyo na rin to sa motor ninyo. Pero kung ano, gagawa natin ng ibang uh, tutorial uli para sa ibang motor naman. Okay, so... Uh, unang setup tapos uh, ito yung setup number 1. Gayahin niyo na lang to, setup number 1. Sa setup number 1 ang kailangan natin ay common tsaka yung normally open. Ayan, setup number 1 to mga katropa. Okay, so yung common, umpisahan natin sa common. Itong common mga katropa, ilalagay natin sa pulser. Itap natin sa pulser. Dito sa white, sa positive ng pulser. Yan, itap natin dyan yung common. Ito mga katropa, demo lang to pero habaan yung wire nyo para maitago nyo yung remote. So, pwede dun sa tangke o sa ilalim ng upuan. Dapat yung remote na to maitago nyo para hindi nila matanggal. Okay? Next natin yung normally open. So nailagyan na natin yung common. Yung normally open, ilalagay natin dito sa negative ng pulser. Yan. Yan. So ayan. Yung common nasa positive ng pulser at yung normally open nasa negative ng palser so ganyan siya i set up ganyan siya i lagay okay so i testing natin mga katropa So, ayan mga katropa, tropa uh, pag, pinindot, pag pinindot mo yung A, mamamatay yung uh, makina kaagad. So kahit gaano kalayo siya, pwede mong patayin yung A. Pero pag hindi mo pinipindot yung A, hangga't hindi mo siya pinipindot, totaling shutdown yung motor. Hindi nila mapapaandar hangga't hindi mo uli pinindot yung letter A. So ganito yung function niya. Okay, tignan nyo, hindi natin pipindutin yung letter A, hindi natin mapapaandar Ngayon, pindutin natin naman yung A. Pindutin natin para umandar siya. Okay? So, pindutin natin tapos testing natin kung andan. Okay. So, tanggalin ko muna itong normally open dito. So, alam ko magatanong kayo, paano naman yung motor na walang negative, wala siyang negative na pulser. Ayan, walang ganito, walang negative. So, pag wala kayo negative na pulse, sir, ganito ang gagawin nyo. Uh, yung common, so doon pa rin yung common, walang pagbabago, dyan pa rin. Dito lang, tanggalin natin yung normally open dyan kung wala kayong negative na pulse, Yung normally open, ilalagay natin sa ground. So, pwedeng body ground o pwede din sa ground ng wire nyo. So, ipa-flash ko na rin sa screen yung brand ng motor at yung kung anong ground na wire meron kayo. Yan, nakita niyo sa screen. Yan. Or pwede niyo ring i-body ground. Walang problema diyan. Basta itago niyo lang yung body ground niya. Tapos same pa rin siya ng function, okay? itesting natin. Yan, eh yung setup number 1. Yan, ganyan. So, next natin mga katropa, yung setup number 2. Mamimili na lang kayo kaya naggumawa ko ng setup number 1 at setup number 2. Depende na lang kung anong gusto niyo piliin dito. Okay, sa setup number 2 mga katropa, ang gagamitin natin ay common at normally close. Yan. So, common at Normally close ang gagamitin natin sa setup number 2 Yung normally open uh, Wala na to, tanggalin na natin yung normally open Tanggalin ko muna yan. So ang naiwan na lang ay yung common Tsaka normally close Ang kailangan natin sa setup number 2 Ng kill switch So ang gagawin natin mga katropa Sa setup number 2 Ah uh, ito, yung positive ng positive ng uh, pulser, yung negative, hindi na natin gagalawin yan. Yung positive ng pulser, tatanggalin natin yan. Yung positive ng pulser sa baba at positive ng pulser sa taas ng sakit. Pareha sila nating tatanggalin. So, tanggalin muna natin. Yan. Mamimili na lang kayo mga katropa kung anong gusto yung setup dyan. So, ba't, ko, ba't ko ng setup number 1 at setup number 2? para alam nyo gamitin yung buong function ng remote. So wala na magdatanong kung para saan yung normally open o normally close. Ayan natin, itinuro ko na lahat. So sa common natin mga katropa, yung common natin ilagay natin dun sa baba, yung papuntang uh, stator. Yan, yung pulser na papuntang stator. Yung pangalawang yung pangalawa, yung normally close natin dito naman sa katapat niya, yung papuntang CDI naman to. So ganyan lang kadali yung function nung setup number 2. Ganyan lang siya kadali. So, wala nang magtatanong kung ano yung function ng remote na to kasi lahat na i-demo ko. Yung normally open, tsaka normally close, na-demo ko na sa inyo lahat. So, i-testing natin mga katropa. Same pa rin siya nung procedure kanina kung paano gamitin. Ayan mga katropa, ganyan gamitin itong uh, DIY remote na ito. Napakadali lang siyang gamitin. Uh, pwede niyong gamitin sa mga ilaw-ilaw, pwede niyong gamitin sa automatic compartment lock, at pwede niyong gamitin sa pang-security ng motor sa uh, kill switch. So kahit medyo malayo siya, 150 meter, mapapatay niyo yung motor niyo. Katulad din siya ng two way alarm na pwede mong patayin. So, ayan, lahat ng function ng mga tropa, setup number 1, setup number 2, ginawang ko na siya para hindi nyo na kayo magtaka hindi na kayo mag-isip kung para saan nyo normally open, para saan nyo normally close. i mo ko na lang lahat para alam nyo na rin gamitin o yung function ng remote na ito. Okay mga katropa, sana nakatulong sa inyo. Uh, magamit nyo sana buhay, mailagay nyo sa motor nyo, ma-install nyo mabuti o mailagay nyo sa motor ng customer nyo. Walang problema kung saan nyo gamit, gustong gamitin itong tutorial natin ito mga tropa. Okay? God bless sa inyo. Ingat kayo mga tropa. Bye bye. Ingat palagi.